Mga kaibigan, isang magandang umaga sa inyong lahat. Narito na ang isang programang inyong mapapakinggan. Hatid sa inyo ni Mel Elizalde, batikang broadcast journalist, sa kanyang pagtalakay sa mga napapanahong balita sa loob at labas ng ating bansa. Gayon din sa pagbibigay ng mga kalaman ng kanyang tinipon tungkol sa kalusugan, ekonomiya, agrikultura, pangkabuhayan, politika at ang sitwasyon sa katahimikan ng bansa. At ngayon, narito na ang guro ng palatuntunan, Mel Elizalde. Magandang hapon po sa inyong lahat, mga minamahal nating taga-subaybay. Kumusta kayo, mga kadiskarte? At mula po dito sa studio ng Elizalde Broadcasting, naririto na naman po tayo upang magkaroon tayo ng huntahan, talakayan. At dito sa ating pong programang Kadiskarte with your host, Mel Elizalde po, ang inyong Kadiskarte Forever. Ay, kumusta kayo? Ngayong araw ng Lunes, July 17, 2023. Ang bilis talaga ng araw, no? Biruin nyo, kalahating buwan na agad ng July. Next month, August. Pag natapos na August, berber na tayo. And soon, it's Christmas. Diba? Talaga parang hinahabol, no? Kaya nga sabi ho, time is gold. Pagka nawala na ho yung oras, wala na tayong magagawa. And so, lahat ho na ating mga balakin talagang kailangan gawin na natin. Dahil pag lumipas na araw, hindi na natin pong kayang habulin. No? So, ngayon po, bago ho tayo magsimula, gusto kong batiin po si Miss Ning Mesa Fronda is watching. Thank you very much, anak, for watching. And Jonah Cañares, thank you. Hello. So, ang ating pong pag-uusapan ngayon ay ang sinasabing bagong Pilipinas. Yan daw po yung bagong logo ngayon, no? Bagong Pilipinas na sinasabing nilunsad ng Presidential Communications Office, PCO, na walang anumang gastos ang pamahalaan. Tignan ho natin, mamaya busisiin ho natin mabuti ano ho ang mga ibig sabihin ng mga ang ibig sabihin ng bagong logo na yan, yung kanyang mga kulay at kung ano-ano pa. So, sinabi ho sa gitna ng kontrobersya sa Love the Philippines, kung naalala niyo po, yung sa Department of Tourism, medyo nagkaroon ng buling yaso at sabi na bisto na yung pong malang mga ibinakitang mga larawan doon ay hindi originally sa Pilipinas, sa ibang bansa. Kaya medyo tayo na kumbaga medyo napahiya tayo. So ngayon, medyo hindi naging matagumpay ang Love the Philippines. And so ngayon, ang bagong logo ng Philippine Amusement and Gaming Corporation yung po yung PAGCOR. Pinagtatrabahuhan nila ito nila ang organisasyon ng logo upang matiyak ang pagsunod sa heraldic code. Ito po bagong logo, no? Ang bagong Pilipinas logo embodies the Marcos administration's vision for the countries, emphasize po yung unity, bayanihan culture, at syempre lahat na na masasabi nilang maayos para sa magkaroon ng malawakang unity ang ating bansa. Na ngayong napag-alaman na ang bagong Pilipinas tungo sa hinaharap. Yan, sa bagong logo, no? Sumasagisag naman, ito po, ayusin na natin isa-isahin na natin ang sinasagisag ng bawat color na yan. Sinasagisag ng 30 pulang stripes. Ayun, no? May 30 pulang stripes. 1, 2, 3. Tatlo ho, no? Sa makabuluhang panahon ng pag-unlad sa kasaysayan, kabilang ang post-war, agricultural at mural development, past-colonial
kasalukuyang developments sa Metropolitan. Yan, ayan. At sa ang dalawang asul naman, ayun, makita nyo yung dalawang asul na kaganon, no? Ay naguhit naman ang dalawang asul na guhit ay kumakatawan sa mga layunin para sa hinaharap. Yun, mga layunin daw ho, ayan ang kinakatawan ng dalawang asul na guhit na kumakatawan sa mga layunin para sa mga in the future, sa mga hinaharap. Ang dalawang asul naman na kumakatawan sa mga layunin para sa hinaharap, isang progresibong Pilipinas na nakakasabay sa teknolohiya, yun ang ibig sabihin. Sa pagtaguyod ng sustainable development. Ayan. Ang pagsikat ng araw na logo. Ayan, ayun no, sumisikat yung araw, no. Na logo na nagpapahiwatig na bukhang liwayway na isang bagong Pilipinas. Ang ganda ho ng pagkakalarawan, ano? Isang bukhang liwayway na nagpapahiwatig ng bukhang liwayway ng isang bagong Pilipinas. Na nagsisimbolo sa pagnanais ng bansa na maging sentro ng global market at mga nasyon sa mundo. Maganda ho yung paglalarawan at layunin, ano? Maging sentro ng global market at mga nasyon sa mundo. Wow. Hopefully, natin yan. Ma-reach natin, ano? At saka sabi ho, ang ang web pattern naman naglalarawan ng pagkakaisa ng sambayanang Pilipino dahil ang bisyo ng bagong Pilipinas ay makamit na sana sa sama-samang pagsusumikap, pagtutulungan at pagkakaisa sa pag-usad. Ayan, ganda rin yung mga sinasabi, no? Pero yun nga po, sabi ho ni Joma Davis watching from Quezon City. Thank you so much, Mr. Jorna Davis, Miss Jorna Davis watching from Quezon City. At sinasabi ho nito, yung pattern na yan ay naglalarawan po ng pagkakaisa ng sambayanang Pilipino dahil sa ang bersyon ng bagong Pilipinas ay makamit na sana ang sama-samang pag-usad, pagtutulungan at pagkakaisa. Yan. Bagong brand ng governance at leadership sa ilalim ng administration PBBA tungo sa full economy recovery. Ganda ho. Pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang ang sinasabi hong Memorandum Circular Number 24 noong July 3, 2023, inilabas sa Malacanang noong July 16, 2023. No? Sa ilalim ng tatlong memorandum, inutusan ng lahat ng national government agencies, state state universities and colleges na i-adapt po ang bagong Pilipinas campaign sa kanilang mga programa at aktibidades at mga proyekto. Maganda ho yun, no? Kasi ito yung bagong logo ng bagong Pilipinas. Ano ibig sabihin ho niyan? Parang meron hong sa ating flag, no? Pagkakatulad, di ho ba? Pati yung kulay, asul, pula, at siyempre yellow na sumisimbolo sa mga probinsya, no, ng ating bayan noon. Kasi kung babasahin ho natin yung ibig sabihin ng ating flag, no, parang ganyan din ho, di ba? Yung kulay ay inadapt nila yung tatlong kulay, isa, dalawa, tatlo. Yes, tatlong kulay inadapt. At teka po, meron pa tayo isang dito, watcher. Miss Diding Elizalde is watching. Thank you so much, Diding, at hindi ka nakakalimot. Watching from San Jose Antique. Yan. That is yung pamangkin po ng husband ko yan. So, ayan, yan yung bagong Pilipinas na logo ay sinasabi nilang hindi sila nag-spend, walang gastos na ginawa. Ang Presidential Communications Office
kailangan ho dapat nga ngayon magtitipid tayo dapat wala nang gastusin, no? At hindi na iniisip pa kung ano-ano yung mga dapat na gagawin pagkatapos pala merong gastos. Ayaw na ho natin ng mga ganon kasi nga sinasabi ng mga mamamayan, lahat tayo alam na ang ating pong bansa ay medyo lubog sa utang, no? Ilang trilyon ang pagkakalubog na ating utang. Ito po ay tinalakay ng ating ng mayor ng ng Baguio, di po ba? Alam niyo naman na siya ay hindi maaring mabusalan dahil talagang sinasabi nga po niya ang katotohanan. Alam na natin yung sino. But then, pinag-uusapan nga ho natin kasi itong bagong logo na napakaganda po ng mga ibinibigay ng mga pag-asa sa Pilipinas at saka yung mga yung mga meaning po, yung mga makahulugang meaning ng kulay ay talaga sumisimbolo sa magandang mga hangarin na sana po ay matupad naman, no? Kasi yan ho ang iniintay ng sambayanan, ang pagkakaisa at siyempre yung pagkakaisa tungo sa pag-usad ng ating bansa. Yun naman ho talaga yung iniintay ng mga mamamayan hanggang marami ho tayong nakikitang mga nagsasalita sa YouTube, sa Google, sa social media at sinasabi po nila ay parang tinatanong nila nasan daw ang mga pagbabago. Meron pa ho tayong isang watcher, Tin Barbastro, watching from Oman. Oh, thank you so much. Tin Barbastro from Oman. Thank you very much. At saka yan ho, tayo yung nagagalak pagka meron po tayong nakikita na syempre itong ating mga kababayan na nagre-react dito sa ating bansa is very much welcome at pinagsasalamatan po natin more so yung ating pong mga kababayan o kahit hindi po natin kababayan sa ibang bansa na bibigay ho sila ng oras sa ating mga programa. Maraming salamat po. Napakalaking bagay po ito para sa atin. At sinasabi po natin na itong ating kumpanya, ang Elizalde Broadcasting po ay we're doing our best po para makapagbigay sa inyo ng magandang mga programa in the future, lalo na po ngayon marami po kaming mga balakin. At sabi nga po, naalala ko po yung nabasa natin sa news kanina, no? Ito ho, isa-segue ko lang. Parang inaalok yata si isang mayaman dyan sa Ilocos Norte. Sino yun? Babanggitin ko ho yan mamaya, no? Kasi kalimutan ko yung pangalan niya. Na inalok siya na pinagbibili yung isang malaking network. But then, ang sabi po niya, bakit ko bibili niya? Hindi na uso ngayon ng ang malalakihang TV. Ang uso ngayon ay digital channel. Isa po tayo dito. Ang ating pong Elizalde Broadcasting ay digital channel po tayo. So dito ho mag-uumpisa. Naalala ko nung kami po ay nag-uumpisa pa lang at ang aming bisita ay walang iba kundi ang hindi makakalimutan ng mamamayan. Walang iba kundi si Ginoong Eddie Ilarde. Ang isa sa pinakamagaling na broadcaster at saka at the same time naging po natin siya senador. Siya po ang nag-cut ng ribbon during our paninimula sa ating Elizalde Broadcasting noong kami ay nasa United Nation Avenue office pa. That was long time ago. Meron po tayong mga video dyan na si Senator Eddie Ilarde ang nag-cut na ribbon at sinabi po niya na, alam mo Mel, maganda itong ginawa mo kasi very soon ito na ang magiging trend. Hindi ko po makakalimutan yung sinabi ni Ginoong Eddie Ilarde. Kaya po ito, nasisiyahan tayo dahil nababasa po rin natin na yun nga ang kahalagahan ng ating pipitaganan natin ang mga salita ni Ginoong Eddie Ilarde at syempre ngayon po ay nakikita natin ang katotohanan ng kanyang sinasabi dahil ito na po ang trend, di po ba? Nasa digital channel tayo. Meron pa ho tayo isang
Nagsalita rito sa atin, Mr. Tin Barbastro, watching from Oman. Oh yes, Mr. Tin Barbastro, thank you so much for watching. Ayan po, kaya ngayon, itong pinag-uusapan po nating logo, bagong Pilipinas, na walang gastos, na sinabi nila na ito ay kanilang pinag-isipang mabuti, ang PCSO, Presidential Communications Office, PCO, ang paglulunsad nila ng bagong Pilipinas, no, na logo ay maraming sinasagisag at napakagaganda po ng kanilang mga paglalarawan sa sagisag na yan. At tayo po ay umaasa na sana po ay maayos naman at talagang matupad itong bagong Pilipinas logo, na pag nakita nyo pa lang ang logo, talagang masisihan na kayo. Colorful, at hindi lamang po yon, ang mga iba't ibang kulay ay nagsisimbolo sa mga magagandang layunin ng ating pamahalaan. Well, good luck po sa atin, at sana ay makilala tayong lalo sa bagong Pilipinas na ating bagong logo, no, na siyempre pag nakita yan, Pilipinas yan, di ba, no? At saka siyempre yung sinasabi nilang kaugnay sa mga paglalarawan na yan ay matupad, hindi lamang sa napakagandang mga kulay, kundi yung behind those colors ay yung mga meaning na gusto nating ipandila na magagawa ng ating pamahalaan. Ayan, no, ha? And so, pero bago tayo mag-say goodbye temporarily, gusto ko pong batiin yung aking pinsan na si Mr. Hernando Guanlao. Yes, alam niyo po, itong aking pinsan na to, napaka malaki ang puso dahil nagbibigay ho siya ng mga books from all over the world na ibinigay sa kanya at ibinabahagi po sa iba't ibang mga lugar at mga schools, no? Kaya napakaganda po ng adhikain ni Hernando Guanlao, my cousin. And of course, I want to say also hello to my beautiful cousin in America, Miss Eunice Cockley. Hello. Thank you very much sa inyong pakikipagtalakayan sa atin. At hindi nyo nakakalimutan na ate baby nyo. Ayan, ate baby ako sa kanila noon. And of course, my cousin also from Los Angeles, California, Romel Martinez, and yung cousin ko naman na kapatid niya na isang matagumpay na dyan sa bahagi din ng Amerika. I forgot lang kung saan siya nando. Oregon, yes. Miss Trinidad Martinez, yan. Mga kasin ko yan. Alam nyo, ako yung nasisihan pag narinig ko sila at nakikita sa Facebook at saan pa na sila'y matagumpay. I'm so happy and so proud of you, at syempre, masaya tayong lahat. So, sa pagbabalik ninyo sa Pilipinas, kung kayo ay magbabakasyon, nabalitaan ko na ang isang kasin ko na kapatid din nila na nasa Germany, yan. Yan ay magbabalik o magbibisita sa ating bansa sa November, this coming November. Hope to see you all, and maganda ang aking mga feedback sa inyo na kayong lahat ay matagumpay, and I'm so happy and glad for you. Ipagpatuloy nyo, at God bless you all. So yan po, mga minamahal nating kadiskarte, don't forget to share us, follow us, and of course, subscribe us to our YouTube channel and our Facebook channel. At maraming salamat po sa inyong mga pagsubaybay sa ating mga programa. Until tomorrow, and from Monday to Friday po tayo, magkita-kita muli sa ating pong mga programa. So, don't forget, I always say, I love you all. Bye-bye.